yung feeling na finally makakabili ka na ng first car mo? Sa dami ng options, ang dami ko talagang pinag-isipan. Pero in the end, ito ang napili ko. Ang Suzuki S-Presso. Bakit na ba? Una sa lahat, budget. Hindi ako rich kid at ayoko ng monthly na masakit sa ulo. Sa presyo niyang nasa 600,000 piso range, brand new na, may warranty pa at matipid sa gas. Pangalawa, mataas ang ground clearance. Hindi siya SUV, pero kung taga Maynila ka o kahit saan sa Pinas na laging may flood dahil sa palpak na flood control projects ng gobyerno, malaking bagay yun. Hindi ako kabado na sasayad agad sa humps o lubak. Pangatlo, tipid sa gas. Right now, kaya niya around 18 hanggang 20 kilometro bawat litro kung hindi traffic. Kahit araw-araw ko siyang gamitin papuntang work, hindi ganun kabigat sa bulsa. And sa totoo lang, hindi naman ako mahilig sa sobrang fancy features. Gusto ko lang ng reliable na kotse na hindi mahirap i-maintain. Maraming parts available. Mura ang PMS. At kaya kahit sa local auto shops lang. Siyempre, hindi siya perfect. Medyo matigas ang suspension minsan. At hindi ganon kalaki ang trunk space. Pero kung solo ka lang or small family, okay na siya. So ayun, yun ang story ko kung bakit ako kumuha ng Suzuki S-Presso this 2025. Practical, matipid, at swak sa budget. Hindi siya flashy pero para sa akin, sulit na sulit. Kung nag-iisip ka rin kumuha ng S-Presso o may tanong ka, comment down below. Maglalabas pa ako ng more videos about driving, upgrades, at real experiences dito sa Pilipinas. So don't forget to like and subscribe. Kita-kits!